Umaga pa lamang ay pila na ang mga deboto ng itim na Nazareno sa harap ng Metropolitan Cathedral sa City of San Fernando, Pampanga. Ito na kasi ang huling araw ng 2-day visit ng Nazareno sa syudad. Dahil nga patuloy ang restriksyon bunsod ng pandemya, lahat ng deboto ay nag-fill out ng kani-kanilang health declaration form. 30% lang din ng normal capacity ng cathedral ang ginamit. Laking pasalamat ng isang dekadang deboto na si Maria Fe dahil kahit replika lamang ng itim na Nazareno ang dumating, hindi naman raw mapuputol ang kanilang panata sa Black Nazarene. Kaakibat ng sipag at tiyaga, pinagpapasalamat niya sa Nazareno na dininig nito ang kanyang dasal na makapagtrabaho ang kanyang mister dito sa bansa. Dating seaman ito at hindi na nakasampa dahil sa COVID-19 pandemic. Dahil sa pandemic, di ba, wala nang trabaho yung mga... So yung mister ko, naka-work na rin. Habang sina Mercy at Pauls piniling ipagluto ang ilang bisita at deboto, ang kanilang dasal, malusog na komunidad at magbalik na sa normal ang lahat. Bigyan lang kami ng maganda pangangatawan, walang sakit, at saka habang buhay. Ako talaga yung pinakadasal ko sa Puan Nazareno. Yung sana maibalik na yung totoong saya sa mga mukha nating lahat. Yun lang. At saka pagpalain tayong lahat. Paalala naman ng simbahan maging mas maunawain at mapagpatawad umano ang lahat ngayong taon. Ito'y bagong simula para sa mas malusog at payapang Pilipinas na patuloy pa ring lumalaban sa iba't ibang problema, lalo na ang pagsugpo sa COVID-19. Ang pagbisita raw ng itim na Nazareno ay hakbang ng simbahan upang hindi na dumagsa pa ang mga tao sa Quiapo Church. At yung purpose din nila para yung mailapit dito sa mga devotees, dito sa ating archdiocese, para sa ganun hindi na sila pupunta sa Manila, sa Quiapo. Samantala, umaapela naman ang parochial vicar ng Quiapo Church upang pahintulutan sila ng pamahalaan na itaas sa 50% ang maximum capacity sa simbahan para sa pista ng itim na Nazareno sa January 9. 15 misa rin ang idaraos upang hindi magkumpulan ang mga deboto. Gayunpaman, hinimok din ng simbahan ng ilang namamanata na makiisa sa pamamagitan ng pagdalo na lamang sa mga online mass. Wala na muna rin ang nakagawi ang pahalik. Ginawa na lamang itong pagpupugay ngayong taon. Dito idudungaw ang imahe ng itim na Nazareno sa labas ng simbahan. Rainiel Pawid, CLTV News.